Naghahabol ngayon ang grupo ng mga kamag-anak at biktima ng paglabag sa karapatang pantao sa panahon ng martial law na mapalawig pa ang panahon sa pagproseso sa pagkuha ng bayad pinsala. Ito ang balita ni Ray Pelayo. Nangangamba ang samahan ng ex-detainees laban sa detensyon at aresto o selda na hindi na nila makubra ang natitira pang perang nakalaan sa mga dumanas ng kalupitan noong martial law. Ayon sa grupo, nasa 800 bilyong piso pa ang hindi na ipamamahagi ng Human Rights Victims Claims Board mula sa 10 bilyong pisong kabuoang bayad pinsala sa kanila. Mawawala na umano ng bisa ang mga tseke sa August 11 na naglalaman ng kanilang claims. Ayon sa selda, nasa 600 pa mula sa mahigit 11,000 biktima ng martial law ang hindi pa nakakakuha ng kanilang claims. Ang ilan sa mga dahilan ay ang pag-aayos ng iba pang kailangang dokumento para makatanggap ng tseke. Kung hindi nila mapapalawig ang bisa ng mga tseke, ay babalik ang pondo sa treasury o kaba ng gobyerno. Ako po, 1985, nung mawala yung asawa ko. Pag nababanggit po yun, ang sakit-sakit ng loob ko. Lalo na po ngayon sa mga kapwa namin biktima na hindi po makakuha ng bayad pinsala. Pinamamadali naman ng selda sa Kongreso ang pagkakaroon ng resolusyon para palawigin ang pamamahagi ng claims hanggang December 2019. Ako'y nananawagan muli sa Kongreso, make it urgent. Kasi itong mga biktima ng martial law, pag hindi ito naibigay sa kanila, another injustice uli ang mangyayari. Sang-ayon naman dito ang Commission on Human Rights dahil marami pa nilang nag-aapila sa kanila. Pag-aaralan naman ng palasyo kung ano ang maaaring magawa nilang remedyo. Baka kinakailangan po gumawa ng executive order para lamang ma-extend ng buhay just for the purpose of the banks honoring the signature of the designated signatories of the claims board. Bukas ay magkakaroon din ng pagdinig sa Kamara para sa nasabing usapin. Ray Pelayo, UNTV, News and Rescue, Quezon City. Malabo pa ring makabalik sa trabaho ang mahigit 7,000 manggagawa na tinanggal ng Philippine Long Distance Telephone Company o PLDT. Ito'y matapos pigilin ng Court of Appeals ang pagpapatupad sa utos ng DOLE na gawing regular ang mga tinanggal na empleyado. Ito ang balita ni JL Asayo. Sa 47 pahinang desisyon na inilabas ng Court of Appeals, kinatigan nito ang injunction na isinampa ng Philippine Long Distance Company o PLDT laban sa clarificatory order ng Department of Labor and Employment. Affirmed but with modification ang naging desisyon ng CA. Ibig sabihin, mula sa 7,000 manggagawang utos gawing regular ng DOLE, mula sa third-party service contractors nito, hindi kasama ang mga nasa janitorial services, messengeril at clerical services, mga nasa information technology services and supports, at application development. Hindi rin kasama ang mga nasa back office support at office operation, mga call center agents, personnel mula sa sales, dental, engineering at iba pang professional services. Sa kabila nito, pumanig naman ng CA sa DOLE na maaaring gawing regular na empleyado ang mga dating contractual workers na gumagawa ng installation, repair at maintenance ng mga communication lines. Depende yan. Kasi even if yung halimbawa, you are allowed by law to outsource them, you have to be sure that yung service provider is a legitimate service provider. Dahil dito, pinag-aaralan na rin ng DOLE na maghain ng motion for reconsideration at hihingi na rin sila ng tulong sa opisina ng Solicitor General upang mapuwersa ang PLDT na sundin ang order ng DOLE na gawing regular ang mahigit 7,000 manggagawa ng naturang kumpanya. Sa official press release ng PLDT, ikinatuwa nito ang naging desisyon ng CA. Una nang naging posisyon ng PLDT na hindi lahat ng listed workers ay maaaring maging regular at hindi rin umano naging patas ang DOLE sa pag-imbestiga sa kaso. Well, that is belied by the decision of the Court of Appeals, which affirm our decision with modification. So walang grave abuse. Sa ngayon, malabo pa rin mapabilis ang pagpapabalik ng mga natanggal na manggagawa. Sisilipin din ng DOLE ang computation ng PLDT tungkol sa monetary compensation na ibibigay para sa mga posibleng maibalik sa trabaho bilang regular.
Samantala, di naman nawawalan ng pag-asa ang Malacañang na posibleng baliktarin ng Korte Suprema ang desisyon ng CA. Iginiit ng pamahalaan na suportado nila ang regularisasyon ng mga manggagawa ng PLDT. Nalulungkot kami na binaliktad ng CA ang desisyon, pero umaasa pa rin kami na pag umabot ito sa Court of Appeals, sa Supreme Court, mananaig pa rin yung naging naunang desisyon ng DOLE na desisyon ng ehekutibo. So we are for the regularization of the workers of PLDT. Mahigit 3,000 manggagawa na ang nag-apply para sa Emergency Employment Program ng DOLE. Ito ang pansamantalang tulong na inalok sa kanila habang inaayos pa ang isyu ng regularization ng kumpanyang PLDT. JL Asayo, UNTV News and Rescue, Quezon City. Patay sa isinagawang buy-bust operation ng mga pulis ang isang lalaking tulak umano ng iligal na droga sa Indang, Cavite kaninang madaling araw. Ito ang balita ni Benedict Samson. Makikita sa surveillance video na ito ng Indang, Cavite Police si alias din na nagre-repack ng iligal na droga. Dahil dito, agad na nagsagawa ng buy-bust operation ang mga pulis sa barangay Mataas na Lupa sa Indang, Cavite kaninang madaling araw. Ngunit nakatunog ang sospek na pulis ang kanyang katransaksyon at agad umano ito nagpaputok ng baril kaya napilitang gumanti ang mga pulis. Si alias din, yan matagal na namang sinusubaybayan dahil yan ang magdi-deliver ng mga shabu at marijuana sa mga driver ng biyahe ng Dasma, Indang. Bukod sa pagbebenta ng iligal na droga, sangkot din umano si alias din sa mga kaso ng pagnanakaw sa Dasmariñas City. Based sa intelligence reports, ang sabi sa Dasma, yan din ay snatcher na may mga illegal din ginagawa, snatching, nakaw. Na-recover ng pulisya ang isang kalibre 38 baril, mga pakete ng hininalang shabu at marijuana. Sa ngayon, inaalam pa ng Indang PNP ang buong pagkakakilanlan ng sospek at ang mga posibleng kasabwat nito. Benedict Samson, UNTV News and Rescue, Cavite. Nauwi sa engkwentro ang pagtugis ng mga otoridad sa mga miyembro ng isang gun-for-hire group. Patay sa isinagawang operasyon ng mga pulis ang 2 sospek. Ito ang balita ni Jenica Cruz. Patay ang 2 miyembro ng landingin gun-for-hire group matapos umanong manlaban sa pinagsanib na puwersa ng Regional Intelligence Division at Rizal Police sa Barangay Pantok, Binangonan, Rizal kahapon. Kinilala mga napatay na suspect na sina Jeffrey Landingin, ang leader ng grupo at ang kasama nito na si Richard Alcantara. Ayon sa inisyal na investigasyon ng PNP, namataan ng mga otoridad ang mga suspect sakay ng isang kotse sa San Mateo, Rizal. Naglagay ng mga checkpoint sa Antipolo ang mga pulis subalit nilagpasan ito ng mga suspect. Sinundan ito ng mga pulis hanggang sa makarating sa kanilang hideout sa isang apartment sa Binangonan kung saan nagsimula ang engkwentro. Ito pag bumibira sila, ito ang ayon sa aming informasyon na ito ang ginagamit nilang hideout. Pag umistake sila sa ibang lugar, alam mo, sa Rodriguez, din dito sila magpapahinga, Antipolo, sa ibang lugar naman. Ayon pa kay Police Senior Superintendent Evangelista, ang Landingin Group ay kabilang sa mga responsable ng serye ng patayan sa probinsya. Minaman-manan natin sila dahil sa mga series of killing na pangyayari dito sa probinsya ng Rizal. Hopefully, yung mga nag-gather nating evidence ay magsasabi na sila yung mga responsible sa mga killing dito sa Rizal. Nakuha sa mga suspect ang 3 kalibre 45 na baril, 1 kalibre 40 at 1 Super 38 na baril. Nakita rin sa hideout ng mga suspect ang isang hinihinalang karnap na kotse at iba-ibang plaka ng sasakyan. Jenica Cruz, UNTV News and Rescue, Binangonan, Rizal. Nasagip ng mga tauhan ng PNP Anti-Kidnapping Group ang 19 anyos na estudyante na dinukot sa Tondo, Manila noong nakaraang linggo. Nailigtas din ng PNP ang isang ginang mula sa mga pulis na dumukot sa kanya sa Laguna. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Arestado ng mga tauhan ng PNP Anti-Kidnapping Group ang 4 na suspect sa pagdukot kay Denzel Gomez na estudyante ng Kolehiyo de San Juan de Latran. Kinilala ang mga naaresto na sina Julius Atabay, Ferdinand de la Vega Jr., Ralph Emmanuel Camaya at Justin Mahipus na mga kasama sa fraternity ng biktima. Ayon sa PNP-AKG, pauwi na si Gomez noong gabi ng August 1 nang sumabay sa kanya si Atabay at isa pang suspect.
Habang naghihintay ng bus sa Maynila, dinukot ang 3 ng 6 na armadong lalaki at isinakay sa isang puting Innova na walang plaka. Sa kalagitnaan ng biyahe, ibinaba ng mga suspect si Atabay at siyang nagsumbong na nanghihingi ng 30 million pesos ransom ang mga suspect. So seemingly, may mga young minds with criminal minds already sa atin. Hindi siya opisyal, magkakaklase sila. Noong Biyernes, sinugod ang mga tauhan ng PNP-AKG ang pinagtataguan ng mga suspect sa Tondo, Manila at nailigtas si Gomez. Bukod sa 4 na naaresto, 6 na iba pa ang pinaghahanap ng mga otoridad. Samantala, nailigtas din ng PNP-AKG si Bonifacia Arcita mula sa grupong dumukot sa kanya na pinamumunuan ni PO1 Michael Umiping Siervo. Na-recover sa safe house at sasakyan ng mga suspect ang matataas na kalibre ng baril, granada, bala, uniforme ng pulis at iba pa. Pati itong si Arcita, yung biktima nila, ay kinasuhan nila yan ng maintenance of drug din kasi nagpaupas siya ng 2 Muslim sa bahay niya. Na-dismiss yung kaso against her, pero ito ngayon ang ginawa sa kanya, ni-recycle, kinuha na naman siya, demanding 300,000. Ang mga suspect ay kinasuhan na ng serious illegal detention, kidnapping for ransom at illegal possession of firearms and explosives. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue, Camp Crame. And for the news abroad, firefighters rescued 14 people after their vehicles were stuck in a flash flood triggered by torrential rain in China's Henan province on Sunday. More than 20 trucks became stranded by a torrent of flood water caused by a swollen river in Fujian town. Some drivers and other occupants were forced to climb on top of their vehicles. Rescue teams and firefighters used ropes to reach the stranded vehicles and pull the drivers and occupants to safety. A powerful quake killed more than 80 people and forced thousands to flee their homes in Indonesia. Salvi Alvarez reports. At least 82 people were killed when Indonesia's resort island of Lombok was hit by a powerful magnitude 7 earthquake on Sunday. The tremor triggered widespread panic as thousands fled their homes for emergency shelters as buildings collapsed. The death toll is expected to rise with hundreds injured and thousands of houses damaged, the National Disaster Mitigation Agency said in a statement on Monday. Most of the victims were killed by falling rubble in northern and western parts of Lombok. An initial tsunami warning of waves of up to half a meter was issued following the quake but later withdrawn. Lombok was hit by another powerful 6.4 quake a week earlier on July 29, killing 17 people and injuring hundreds of people. More than 100 aftershocks have rattled Lombok since the quake, which was so powerful it was felt on the neighboring island of Bali. A hospital on the Indonesian resort island of Bali moved all patients outside after the earthquake hit Lombok Island. Sangla Hospital put patients outside in the car park and an outdoor corridor to ensure the safety of the patients, while a local disaster mitigation agency helped to build a tent nearby to shelter the patients. Salvi Alvarez, UNTV News and Rescue, Indonesia. More than 700 firefighters battle a wildfire in Portugal during the height of holiday season. Jovic Bermas has this story. More than 740 firefighters battled a forest fire in southern Portugal on Saturday as temperatures climbed to near record highs in the Iberian Peninsula amid a Europe-wide heatwave that has brought drought and wildfires from Greece to Sweden. On Sunday, Portuguese Civil Protection said on its website that 208 firefighter vehicles and 12 aerial units were still battling the fire, which has 2 active fronts. The blaze began on Saturday in the Hilimonchiki area of the southern Algarve region, popular with tourists. Authorities evacuated 2 villages in the area and 10 water-carrying aircraft were being used to fight the flames. Started yesterday around 1:30 afternoon, and since then it's been consuming the entire forest. Hot air from North Africa has caused the most severe heatwave in Iberia since 2003, one of the worst years on record for forest fires.
seeking to prevent more deaths after 114 people were killed in two massive forest blazes last year in Portugal. Civil Protection sent mobile text alerts warning the population of an extreme risk of fires in some regions, including around the capital Lisbon. In Greece, a wildfire killed 91 people last month. Temperatures in Spain and Portugal will remain above 40 degrees Celsius at least until Sunday, with the IPMA Weather Service expecting 47 degrees Celsius in Santarém in central Portugal later on Saturday, just below Europe's record high of 48 degrees Celsius set in Athens in 1977. Jovic Bermas, UNTV News and Rescue, Europe. 5 people died after a small airplane crashed into a parking lot of a Santa Ana, California shopping center Sunday. The 5 people killed were passengers on the plane. No one on the ground was injured. The U.S. National Transportation Safety Board is now investigating the crash of the Cessna 414 aircraft. Meanwhile, 20 people on board a small vintage plane were killed after the aircraft crashed in the Swiss Alps on Saturday. 3 Austrians and 17 Swiss were on board the Tri-Motor Ju-52 aircraft. The plane had been returning from Locarno near Switzerland's southern border. Nicaraguan President Daniel Ortega is continuously being battered by mass protests. RC Reyes reports. Mass protests against President Daniel Ortega were staged in various cities in Nicaragua on Saturday, while thousands of officials and workers offered their supports to the president in the capital in the midst of a crisis that has claimed 317 to 448 lives. The anti-government protest in Managua stood out for its support to more than 100 doctors who were dismissed from their post for treating demonstrators against Ortega. We are here to support those medics who were fired by the health ministry in an unjust way. We are also here in solidarity with those medics who had to go into exile, who were harassed for attending to students injured in protests. In Masaya, the rally was held as scheduled despite warnings by the National Police. In the pro-government rally in the capital, workers and supporters of Ortega called for justice and reparation and put on display destroyed vehicles and other losses in the crisis while marching towards the Catholic Church. We have come to support our commander Daniel, who has always shown us support when it comes to health. We will always be with him. Given all of the explanation he has given the people, I march for him. We will be with him forever. No casualties have been reported. The Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights accused the Nicaraguan government of assassinations, extrajudicial executions, ill treatment, possible acts of torture, arbitrary arrest, and criminalization of demonstrators, which Ortega has denied. Nicaragua is going through the bloodiest social-political crisis since the 1980s, also with Ortega as president. The protest against Ortega and his wife, Vice President Rosario Murillo, began on April 18. Failed social security reforms were believed one of the major factors that led to massive protest. Protesters also accused the president of power abuse and rampant corruption, demanding his resignation after 11 years in power. Arce Reyes, UNTV News and Rescue, Central America. And those are the stories making news from around the world. Good afternoon. Tatlong 1,178 araw na po ang nakalipas mula nang maganap ang Malacañang na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan, hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamaslang
Pinaghahanap na ng mga otoridad si PO3 Muhammad Lakbaw Tolete na sospek sa pagpatay kay Sapa-Sapa Tawi-Tawi Vice Mayor Al-Shahid Muhammad Ali. Positibong kinilala ng asawa ng vice-alkalde ang sospek. Ayon sa mga otoridad, posibleng inupahan si PO3 Tolete ng mga kalaban sa politika ni Ali. Plano ng vice-alkalde na tumakbong mayor ng Sapa-Sapa sa darating na halalan. Another prospective candidate for dismissal in our internal cleansing program is PO3 Muhammad Lakbaw Tolete, who has been charged for the murder of the late Sapa-Sapa Tawi-Tawi Vice Mayor, identified as Al-Rashid Ali. Nakatalaga sa Lamitan City Police si Tolete, subalit hindi na ito pumasok sa trabaho matapos ang nangyaring pananambang kay Vice Mayor Ali noong July 11 sa Zamboanga City. At yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo po'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi.